Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog is mag-makeup tutorial kami. Tapos plus mukbang. Ayan. Kimbap by some shoppie. And then pastillas with pandan flavor. So, yung mukbang namin guys is magti-twist kami. Magmumukbang kami while nag-makeup tutorial. So, I'm with my sister-in-law. Ayan, siya yung makeup artist ko for today. And, magsa-start na tayo. So, may chopstick din. At may batang umiiyak. Ayan. So, try natin. Ano? Foundation. So, foundation. Mukhang sa kuna. Ito guys. Hindi kasi ako marunong chopstick. Masarap siya guys. Super. Aray. Masarap siya guys. Promise. Ayan. Masarap kumain guys pag maganda ka. Fast forward naman Masarap siya guys. May parang yung kinain mo siya, parang maalat siya dito surrounded. Tapos yung pag kinagat mo na siya sa loob, parang may matamis siya na effect. Ewan ko ano to. Parang sa carrots ata. Ay! May pineapple pala. Boba. Dami siya guys. Okay. This one is try din natin tong pastillas with pandan flavor by some shoppie ulit. I like it. Masarap siya. Dami din. Masarap. Dami siya guys. Mura na ko Dami siya guys. Mura na ko Lamig yun siya guys. Promise. Bil KAMAHAYAN. Lamian ko eh.
Duha na lang nabilin guys. Nga niya po kahangol. Blackbook to for 10 pesos. 10 pesos? 10 kabok. Kanina na lang nabilin. Mahulog ka. So, isa na lang siya guys. Sasayin lang rin. Tingnan ko ka, tingnan siya kalamig guys, oh. Marot ako. Ako tanan. Ay, ikaw na niyaw sa... Okay. May po siya. Yeah. May sad guys. Promise. Palit na mo. Apili ko. So guys, natapos na siya. Ito ang ano? Ayan, ito yung mukha ko. Pag ayan guys. Sa taga Panglao diha, o gusto mo magpa-makeup, PM lang mo. Affordable lang. 1 million. Bitaw. Sa taga Panglao, gusto magpa-makeup, PM lang mo ha. Kay 1 call away siya guys. And yan. Wala siyang result. Pinaspasay ra ganin ha. Samot nag dili-dinalian. So guys, suman ako. Ano siya. And then sumaw na to. Medyo siya. Facebook. Oh. Sa ganahan magpa-makeup akong butang sa description ang Facebook account sa akong sister-in-law. Sa ganahan magpa-makeup ako yung butang sa link. Og pati sa asa mapalit og Kimbap by some Shoppie, butang po nako sa description. Og anipod pastillas. Nami siya guys, di siya kamahayan, promise. Nami siya kayo. Samot na og bagong luto kanang gikan. Asin bago ni siya gikan ni siya giano. Parang ko. Ang bak sige ka. Kaningnan ko 500 guys, ang sister-in-law guys. Bayad makeup. Look. So ano na ka naman guys, kaya busog na ko kayo. Mag 11 nakabuka akong nakaon. Tingnan ni.
Sa mano, mo na to, palit na mo. Sam Shopee, Tagbilaran, kilid sa BQ. Kabaw ko, katuod mo, kalaagan kayo mo. Bye!